So hello mga kaunat. Ngayon ay Saturday. Pero wala kaming bike ngayon, pahinga kami. Kasi mag-beach kami ngayon. So iniintay namin yung ibang kasama. Pero may kasama ko dito, papakilala ko sino. Uy, Koreanong negro. So ito si best friend, si Paolo Castillo. Yan. Alam niyo ba, meron akong i-share sa inyo. Ay, share mo. Ha? Mataba ako? Hindi, ay ano na yun? Tawag na ito. Exempted na yun eh. Pangita. Pero alam niyo ba, mayaman kasi itong tropa ko, rich kid to. Fuck you ka. Alam niyo ba, bumili ng bike yan. worth 5K times 6. Utot. Carbon loading na yun, carbon. Tapos nag-upgrade siya lahat. Nag-upgrade ng hub, nag-upgrade ng saddle, nag-upgrade lahat, in-upgrade niya. Pati yung ano yung ano mo? Alin? Ano yung exterior mo? Ano? Naka-ano ka na ba? Naka-maxis? Maxis, 'di ba? Magkano isa nun? 2.5. 2.5 isa. Pero ito ang problema doon. Trivia lang. Problema doon, nag-upgrade siya and all, pero nakatenga sa bahay yung bike niya, naka-display lang, ito puro alikabok. Wala na, hindi na kaya, tawag na ito, dinapuan to ng sakit, mas malala pa sa upgrade diabetes. Alam nyo kung ano? Waldas Peritis. Waldas Peritis. Kaya yun lang naman ang share ko dito sa kupal na to. Mayaman eh. Kaya 5K mo ngayon ha. So, mga kaunat, hintayin natin yung iba. Papakilala ko sa inyo kung sino sila. Hintayin natin. Ito nga pala, si Michael Gayapa. Ito nga pala yung tropa kong kuna sa Palawan. Kasama ko mag-isa mag-repal. Tapos alam nyo ba, batak to. Sa Lusong. Tubi ka muna dito. Ibang batak ata yung ano eh. Tubi ka dito. Yung Lusong pre. Sa Lusong, natutulog siya sa Lusong. Di ba? Ilang batak mag-bike. Ano ba? Ano ba? Bata. Bata. So, ikaw nagsabi niya na. Joke lang. Si Michael Gayapa. Isa yan sa mga joke one bikers natin. Ito rin pala, joke one bikers to na rich kid. Yan. So mga kaunat, dito yung mga girlfriend, no? Hello. Ito nga pala yung sa vlog ko na si Franz, yung nag-repal na walang tulog. Ayan, huwag nyo pong gagayahin yun. Ibang batak po yung nangyari dun eh. So ito yung girlfriend niya, arkitekto yan. Yan. Sana all arkitekto mayaman. Yung girlfriend niya, si Aileen. Yan, si Aileen. Aileen. So mga kaunat, nandito na po isa nating kaibigan. Ba't po pinatay? Hindi tuloy kita. Yes, kayo ka naman. So mga kaunat, andito po yung isa nating kasama. Yung pinakamatanda namin kasama. Joke lang. Pero Matanda? Pinakamatanda pero baby pa rin. pero nagtatrabaho na yan. Sana all may mga trabaho. Tapos buksan mo yung pinto. May pinto tuloy yan. So ito yung isa naglalakad. Hindi siya makita sa video. Pre, nag-blurred pre. Lumulutang. So ito yung isa kasama. Yung babaerong arkitekto. Ay, Arki. Sanitizer ka muna. What's up, Patwickey TV? Friend, dili mo, hindi ka talaga makita. So mga kaunat, ito yung huli namin kasama. Yes! Si Vade. Yan, engineer yan. Engineer. Lang, pero engineer yan. Ano ba ito pre, nakabata ka na naman. Ano mukha mo? Sino ba? Ako? Hindi ikaw pre. So mga kaunat, punta na kasi gago. Bakit? So mga kaunat, aalis na kami. Punta na kami sa Dalaroy Beach. Sa Ternate. Pao, ikaw na mag-drive daw. Fuck you. Wala ko lisensya. Paano ka eh?
Mga kaunat, mag-unat! Mag-unat tayo, mag-unat. Unat na, unat na. Baka unat ako rin, hindi ko pa alam. Kasi mahilig siya mag-unat. Di ba kailangan magunat bago ang mag-bike? Stretching, di ba? Hindi ko alam na Hindi ko alam na nag-uunat pala bago mag-bike. Nasa akin na lang ako mag-bike. Kasi baka kayo makaksidente o kaya ma-injure. Sorry. Kaya pala ako pinupulitan. Ba't di mo sinasabi yan? Di ba yan? Unat kasi naisip ko eh. Ano bang unat? Nako, ikaw Kayo anong maunat yan? Gabay tayo dyan mga kaunat. Kaunat dyan, isang unat Leo! Ano unat ba? Paano ba reaction? Ewan ko, paano ko ba mag-unat? Ibang unat ata ginagawa mo eh. May tunog pa eh. May tulog ka ata doon, tulog. Michael, pakita ka. Magkikip yung ata ito magdanay. Pahinga ko eh. Welcome to Africa. Dami namin eh. Extinct na po ang mga hayop dito. Pero makakita pa tayo ng isang hayop! So nakapila po ang dalawa nating matanda. Ito na kami. Dito, maliwalas. Nabuhayan ka na ulit, Brad. Buhay na. Recharge. Mga unat, andito na po kami sa Dalaroy Beach Resort. So mga unat, magpunta na po kami sa aming cottage. Ito yung mga magagandang binibini namin. Hindi ako kasama. Oh, yan, binibini. Binibining tanga. Wow. Dito. Safe. Puro ka karaoke. Maganda ba boses mo? Mo. Ano? Matay ka dyan. Sisend ko sa nanay mo to. May mura ka. Wow, ganda. So mga unat, kasama ko yung dalawang negro. Fuck you. Sila yung nagkasikaso. Siyempre, mga tito. Tito sa Manila. Kaso nga lang, itong dalawa. Ewan ko lang. No comment. So ito po yung mayaman kong arkitekto. Naka-drone. Yabang oh. Naka-drone. Tama sa drone, may sandaan sa akin. Oy! Ako nakita! Nakadong talaga. Ako naman ito sa bag. Gago na yun.
1 hour later. Malalim pre, malalim. Tangina, baka malaglag to cellphone ko. Ha? Diyan. Ang sarap po dito. Tangina mo. Ang sarap po, Paulo. Victory gago. Gago pre, malalim dito. Malalim na, gagi. Ito sila oh. Sakit na alam mo rara. So lublob muna kami konti kasi medyo nakainom na rin eh. Kaya tanggal amats muna. Tapos itong isang ito, saan ba yan? Ito, yan. Kasing, ano na eh, pinapalpitate na. Di na makahinga, gusto na magtampisaw. Kailangan na magdagat. Yan, kailangan na magdagat. Yan. Dagat. So yan nga, mahinang nila lang eh. So, like, share, subscribe. Ay, Pa-shutdown po kay ano. Pa-shotgun kay Patwickey. Kay Jero Cruz. Narkilas. Okay. Shutdown kay ano. Ano? Probinsya ng China. Bagal mo. Oh, pumikit agad. Nakita ko. Ang core nyo naman! Walang pito, pumikit. 3 hours later. So mga kaunat, kami lulublob ulit kasi magagabi na. So baka lublob muna konti bago maggabi kasi nakarami kami ng inom. Pre, may dikya. So ito, kanina pa ito nagpo-post. Ewan ko kung bakit. Ano pre? Parang di mo na binilik yung jersey na yan ah. Siyempre, bakit bigyan na lang ni Jero? Bigay na ba yan? Bakit tayo pa to? Tinatanong ko lang naman kung babalik mo pa. Bigay ni Boss Jero, Ah. bakit ba? Ito, kanina po to, nagpo-post. Ewan ko kung anong gusto. Ito yung taga. Ito si JS, ewan ko. Hindi ko alam kung lulublo pa si JS. Hoy, ba't siya? Grabe ka naman pre, ba't may hawak ka na dikya? Kasi ibabalik ko siya sa tulog. Ito, rest in peace, may dikya. Kasi kanina, nadikya ako, grabe. Ang sakit sa tiyan. So, ito talaga born to be wild. Ayan. May hawak siya ng dikya. Ayan, si Michael. Idol Michael. Diba? Oh, sige, magawa ka pa ng ibang dikya. Puta, grabe ka naman, pre. Grabe, idol na kita, pre. Gagawin, pang-boobs to. Sige nga, dikit mo. Dikit mo. Ay, Gago! so good morning mga kaunat. Kasama ko yung dalawa ditong Tito sa Manila. Yan. So kagising lang namin, nag-iimpake na kami. Magkano na eh? Pauwi na rin kami. Sana all naka-aircon kagabi. Naka-aircon. Kasi ako natutulog ako sa kotse. Kasi hindi na kami kasya sa room. Eh nakuha nilang room, maliit lang. Kasya na nga yung mga babae, no? So yun, nagpaubaya na lang ako sa kotse. Kahit maraming kanto. Oh, kahit maraming kapapalaghan. Kailangan kanto sa Gagit. Yeah, yun lang. Pero at least nakatulog kahit pa paano. Kasi medyo may amats eh. Kaya hinayaan na lang. Shoutout sa mga maiingay sa kubo namin maglalaro. Alas 3 na madaling araw. Di ako nakatulog, mga ayop kayo. So mga kaunat, puntahan natin sila. Kamusta? Oras na. Hindi ko alam. Nakatulog ka ba? Oo naman. Yan. Kamusta mag-couple dyan? Mga sulit ang inyong Parang nakakonto. moment nyo. Ang ganda ng Oh, tulog ba't may natira pa? Wala na, busog na. Sogbo na. Ano, dadalhin ba yan? Para kayo Ganda dito. panda. Ganda pala sa umaga dito.
So mga kaunat, magsi 6 AM pa lang. So palis na rin kami. So ito yung beach. So yun na nga guys, bumili kami ng buko pay. Mainit-init po, Buko pay sa Tagaytay. Ito sa Cecilia. Buko pay lang sa alam. Oh? Dami pinamili ni Manoy. From Ternate to Tagaytay. Oh, grabe naman Manoy, ang dami mong binili. Kaya matao kami. Pagkakantaan yung kargado sa Oo. Talaga. So mga kaunat, uwi na kami. Kumain na rin kami dito Bye-bye. Hindi na nakapag-vlog kanina kasi sa gutom yun. Kaya nga, yan, uwi na kami. Nabusog. Get